Pinaksyonan, bago ang kayo. Yung ano, mga dyan, video yan. Ilan nyo, ibigay sa uya, itinawag mo. Kaya ko na nalalunan. Wala magbuwag na dito. Oo, di ka magbuwag. Kasi ba gano'n? Ano ba gano'n? Ha? Eh, lalo. Wala nga. Tapos nga, may babalin lang. Payo, kahit na ayun, sabi. Buhay na, buhay na, buhay na! Wala sa motor. Sukin ko na. Buhay na nga, magka. Buhay na. Ano ba ito? Ito ba kauran? Sige sila, ito ito. Buhay ka na! Buhay pa sila ako. Buhay na pero. Magaling ka sa Hindi ako sa baba o matanong ka. Hindi ko pinag-chill to. Ay, man. Ano pa? Pero ito lang. Pero ito lang ako. Ano mo? Sa likod ko. Oh, nandiyan, hindi na dyan. Hindi na magdalong. Uwi na ka lang po daw. Ay. Hindi na, sama ka na. Oh, biglingan. Oh, wala na lumutang kayo. Lagi na ko kaya ako. Kasama na kayo.
Ay, ayaw ko lagot. Yung ano, nalisip mo ito baga naging yun. Ito. Oo, maligising. Dahil ko, ito ba, tama ang mahal. Paano iba pa? Hali na. Sige na tayo na sa mga tapuno pa. Doon kaya nga sa puno. Puro ba yung gusto sa puno? Ano kaya nga? Nandito ko lang kaya. Hindi pa lang ako naman. Hindi pa lang ako naman. Ano ang buhay dito? Nung sila presyo, ano ako, napag-akin sa kasi, magpagin sa iyo, talaga, hindi ka naman ko, yan tayo, sa ako, urod na sa ulo, ulo ito sa ulo, hindi ka sa oras ka nga, yung hindi ko na igo. Yung mga, hindi ko na igo yung mga yung lift niya. Sleep ka no? Ilang mo? Ilang mo? Ilang mo? Teka, para mas na ito. Para ka dito po dito. Ayan ako. Para mas na ako, para ka dito na.
Nobody gets you. Where are you coming from, baby? Saan next time magkan? Yeah, next up sa iyo exam. Ay, sorry. Ay, sorry. Ako mga daw ko. Mga daw magtawag kaya. Ako rin mga na ako. Bukod. Bukod. Limon, napunta! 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 Limon! Ano? Iwan? Iwan? Iwan kaya di mo na nalaong. Hindi pa kasi sila magbago. Kaya na mga buko. Ako nga. Ako nga. Ako lulo. Uy, dalawa. Wala ko yan. Mga hindi ka sabihan. Ay, tala, bakal mo yan. Wag kang bibitaw! Wag kang bibitaw! Hindi ka din lang interview! Hindi ka na! Oh! Oh! Kulay! Ano yun? Oh, wala tayong pwede. Ada persiapan kerja dengan radio, teman.
like that. Always multiply to minus like that. Ay, kaya natin, abaga, abula. Abula, abaga. Abaga. O, dako, ang paralo. Kaya nga. Atayado, atayado. So, dito naman yung pagkakala naman. Ako na dyan yung. Isa naman po ano, yung. Di ba nakatawa ako ba niya? Di ba nakikita ko? Sige na yung. Di ba nakikita? Maria. Kapag na agad yun. Gusto mo na rin yun? Isa lang ba? Sige na, wala lang ako. Dapat
Dami. Kasi nabigay ko ang mata. Kasi ko lang nag-try. Wala man yung bawal ito mag-ito. Comment, saan na? Dali! Saan ka tulog? Bulok na din po kayo! Bro, sinay mo rin. Bulok na din.
Sino baba niyo? Sa ulo niyo? Sa bawas niyo? Badil daw, badil. Ingat, badil ako dyan. Balik ka na dyan.
Lagi yung ano, masabi na ko kita nga, ito ba na pakaran? Tapos relax nyo, kalma po ay. Ano ba lagi sa inyo? Ako na yun, ako na sa inyo. Ay, lagyan o, nilagyan mo na. Ang gutang. Boleh mana? Ya. Dengan doa. Ano panganak ka na? Hey. Ikaw din na ano ka na? Ka na. Ano yun? Ginagawa ko pala story. Pala sikadan.
Para na start. Walo. Hindi ka nagalaga ko na. Ayun ako kami mo. Ano? Kung bangay ka sa kuya, yung ka na. May bago novel. No. Ano, hindi na mo. Pwede makikinig. Hindi pa kanya nga. Wala na ako sa kanya. Pagkala ko na, dito na naman. Kumain.
Ibigay mo. Ibigay mo kasi po. Ibigay na kasi po. Ibinigay niya ka.
Nandito po, mura magtatlo. May magtatlo. Thank you po. Very. Andito promise ako po, sir. Hindi ka nag-aaya, pwede mo pa ako makomment. Ako, wala na nila ngayon po. Dahil nagpagsubukan ako sa katawan ng estudyante ng mga baby niya kung bakit makakita, hindi lang magkakaroon. Ay, pinagkita pa nga wala. Lahat ng mga kailangan wala na. O kung wala mo lang, ayaw namin siya pa makawala. Lahat ng mga kailangan, gusto yun ang nagbuhat. Dahil sana yung mga kamawisan. Sabi nga, walang lang. Nahulog ka pa kuya. Para sa video na to, start ka. Dapat ito yung 1 hour. Ano ba ba? Ha? 2 hours pa?
Kung ano na, kung lang kasi medyo, meron na siya na daan. Ayan yung, ayan bang,
O, ano na yun? Ay, hindi mo na rin. Pagtanong ko na 5.
Ay, ano na?
Open sa to.
Ano? Wait, okay. Balik na! Balik na! Pera. Kapag gabay, dua. Kapag dua,
Wala uwan. What? Tapit yung money. Movement is sa gusto. Ito gusto. Sige na, dalawa to. Hindi na. Sticker mo naman yun. Kasi pinasa na. Hindi to. Ang sultan mo. Eko. Really?
Sawan. Kaya sa nawas mo, patang siyete na mga gana. Ako sabi kita daw. Bebe. Ano, sabi ko lang sa doon, nasa nasa okay. Pares pa sa dalag sa Patisina, ikaw sa Dennis.
Iba na lang ako nawa ko lang siya, nawa ko lang. Hindi mo ko kaya na. Kasi ako ang pinakamalakas din. Kaya mo ka. Kaya ako na. Hindi ko na ako mga kapataw. Kaya pa. Kaya ka ba ano? Kaya ka ba? Kaya ba? Kaya ba? Ito na ganda ako. Ano ngayon ang ganda ko? Ano ka? Ngayon mo ko din mo kaya ako ano wala kahit isang balit mo kasi nasasabihan ko sila. Ay kita ko to. Ay kita ko to. Ay kita ko yan. Uy, puta na kayo ako. Ano naman? Ito.
Galit na ay siya. Wala na. Sir. Lang. Well, wala. Wala! Super rare! Super rare! Ano ba ito malamig mo? Masyagin mo! Ulitin na mo! Ano ba ito malamig? Ano?
Ito ko iba pa sa room, patanong ka. Patanong talaga ay sigara ka. Hindi pa patanong ka doon para kangay. Ano mo yung gamit yan eh? Baby, pares na ikip na nawa. Oo, talaga para ka. Wala na ako talaga sa'yo. Hindi, sure pa ako para ka ako. Oo. Ano man mabalik ako yung mga ako. Pwede ka na. Ay, ano? Di man man yan magdamo. Outfit ka, outfit G. Ang labing trabaho ng mga lalaki. Kami na kung lalaki. Hindi ako para ano. Trabaho. Hindi mo. Mali ka nga. Ano mo naman? Ano? Teka ko aso. Lalaya. Lalaya. Oh, wala. Sabi ka. Wala makalaman dito sa baka. Nakaplan na, nakaplan na. Nakaplan na. Nakaplan na. Nakaplan na. Hindi ka nagsasabi. Kasalan mo. Kasalan mo.
Minus na ako. Ano yung ka? Uy, yun na! Ayawan mo. Sino kaya nga, may ano mo pa, pinalit ka? Nata. Huwag ko lagi pinag-pinag. Diba, sa nakakitaran mo kaya? Malayo na, ka. Sinagudambak ka. Hindi tayo pumako. Di ba maganda matay ko na lang po? Basta kaya may iba, pwede mga Ay, damok daw! Damok daw! Damok daw! Oh, damok daw! Dito, damok daw! Damok na! Damok na! Damok na! Damok na! Magabot ka na! Nakatibag na ako! Hindi ako doon. Magabot ka man doon ako sa likod mo. Hindi ka sa kuraw. Ano nga, minsan pa lang sa doon mo. Ano yun? Ano yun? Naging pakayaman. Yung gusto ko niya. Kumaran yun. Ay, dito, na ayun. Ano ka daw nilo?
Kayo! Lupay baba! Yo? Ako? Sarap na ko lang ano. Hindi lang, ay. Yung nene, ang bibig dito. Mga tulog. Sarap na ko lang. Gusto talaga ba yan? Nakangalit ka. Ah, mga hindi pa kagwadin. Ang magaling. Magot ka. Parang nilin ko niya. Nilagawin na. Nagmakaroon niya. Ay, hindi pa ba ako lumakot ng kanila? Sa kanya, hindi na. Oh, hindi na. Hindi na. Sabay mo na ko lang. Ang gumalit mo kaya tanggo ka. Dahil tanggo. Pagkabarag ng pangayap ko, pwede-pwede pa. Hindi na. Yan ang hype na ano na. Ito na. Hindi na. Ay! Eh! Yes mo? Ay, panin mo! Ginit mo! Kay mo, ay yun, hype na. Ang araw na po. Sarap mo, ang malit ko. Wala. Gusto na ba lang ito? Manahan. Ay, nani. Maligali na po. Ay, nani. Masuga pa ka. Pero nga, hindi nakabi. Wala. Wala. Sabi ko na Oh!
Uy, mga sakay na, dito! Ay, ano, ina? Ina, kasama mo na. Pagkakalo, alin. Uy, natulog sa kayo! Ano kaya nga, yun? Ano, kaya nga tayo, Tawag din na siya. ano, kaya nga, yun. Natalugog ko. Yung kakatabi ka to. Huwag mo niya ko lang. Ano ang dyan yun? Wala, ang kamara sa wala. Hey, bro! Nakatayo na yung mga nandun sa luwas.
Papasok pa lang ako rin. Hindi ka na, sarong!
Nawala sila. Ato, ayun na.
ah. Yan magsama. Ay, damo na ayaw na pamaral.
Mana? Gusto, may kasabi mo. Yan na. Dito na ako dyan. Di ko maiwasan tumikot. Dala-dala sa sinayo. Yan ako gawa. Hindi na kita dapat ma. Kunain ko na yun eh. Kapatid na inis ako kapatid. Kailangan na pagkailangan. Balik ka lang po. Gusto ko meron kinupad pa din. Di ba yung makawin? Kaya mo ito. Di ba na ikuha? Yung mga bata. Bata. Woo! Woo! Old age eh. Bakit lang ang ibang ko? Yung talaga. Taro sa nila, taro. Sige lang. Yo! Uli na! Ay, kung nga rin yung ito pa sa isa ko naman. Ayaw, may submit pa niya. Sige lang, boss. Ah! Ang bunga rin yung
Makalag ako. Makalag na ako. Buhayin ako! Buhayin ako! Dahil kasi tatanggo mo na kaya alam mo. Hindi mo naman. Sinabi ko lang sa Diba dun sa mo? Sabi ko sa alam ba nakasala? ay, sinabi mo. Karen. Pero mga bari. Ganyan, pagsisiyan, dan mga dahil Pasko, pagdating, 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 Sabi na ako. Ayun. Pero kita kasama niya. Diba? Sabi na, tulog. Doon, doon. Ay, gusto mo ko. Salamat. Okay. Kita mo? Hindi na ako. Gabat? Ay, okay. Parang na. Hindi lang po ako. Hindi ko na-tell. Hindi, quality dito. Ito. Dito, malaki.
Tara na. Niya, makasuko na pa nila. Sabay natin ipipit ko. Niya. Video. Balik na. Hey, lalo. John. Dito siya. Tayo, tinawag mo. Balik mo. Ano mo ganito? Kaya ka pa. Wala ka lang isipin. Oo, Ay, ikaw mo. Diba? Balik. Ayun. Ang wali. Okay. Ang wali. Sino ko ba nito? Balik na ako. Ano? Thanks. Duwa nyo, duwa. Ito naman naka-boots na eh. Pupusip sa gas na sila. Ang gulo. Kaya mo, kaya. Wala, bigal din eh. Tumahan. Tumahan na ako ay. Ma! Patilala pa rin! Kasi mura ko na yun. Napulo na ako. Okay, ito na, taas!
Pakangayos ka. Bakit di ko alam bigay na yung gas. Hindi mo natagaw na yung gana. Ano ka lagi pwede pa nagsuon? Ang baraka. Di baraka. Wait! Uy! Tignan ka lang nila. Ganyan. Mapangkalag ka. Ganyan para pagkaan. Ibaw. Ano na po niyo? Malak. Mabuti na ng bala. Iba ng kapatid. Uy, kumain na. Oo. Ay! Music! Stop, mali! Like, mali! Huwag na pala mali. Tama,
Yung, ay, manalito naman. Pwede ka naman eh. Oo, ma'am. Yung mga ay, correct. Ako, kasi ikaw na naman nagtutulong. Hindi ka naman oo, oo. Wala, ano, nakita mo yun, napinto. Di ba, hindi ko pa ulit napinto. Oo, nakakala. Oo. Oo, oo, oo. Kuman, kuman, dali, kuman, dito ka na, pre. Short position.
mo. Go ka na nga. Go ka na. Go ka na. Ganyan, dapat lang tayo dapat, kasama. Go. Tara, tara, loaded na, loaded na, loaded. Lapit na, pre. Galit mo kang galit. Ano naman? Ano naman? Ano naman? Hoy, kailan susunod ka? Yan, ako. Wala na ako mo. Takas pa na ako pa. Pre, need baka. I repeat. Wala. Huwag ka na ba? Oh, di ba? Eh, kung na nagbabawlo. Oh, free! Thank you, Joker Tupit. Oh, maraming salamat. Gan! Chicken dinner na tayo, pa! Uy! Yung heart na yung gulo. Sama tayo na parang Wala yung kamulitin na. wala. Wala yung kamulitin. Doon, si Maramao. Hindi mo na ito na. Mo, ano to kasi? Yung mga may Pagpapumpas na ako nga, di pala. Oo. Pero ano,
Ay, ano, trasyon daw. Ito. Isa lahat, basta niya. Minsan, pagulo ko. Hello. Sakay na! Hello, please na. Sabi na. Wala na mabawasan. Natipak na mga. Wala ka lang. Dami dito, pre! Aba, hello, ano ka dyan? Nice team! Nice team! Isa na mga lodi. Ako, pwede pa din. Wala. Wala pa din. Huwag sa akin yan! Oh, G, G, G! Adi! Sabay, pasabay, pasabay, putang ina! Ano na may pag-drive? Kasi kung nalalabas, ano? Why? Slow mo, sabi na mag-iba yan, no? Ano di mag-ibagay? Sana. Siguro, nasala, ay ano, nasala. Yan na, ano? Di ba, apat masala ba, no? Maliki, maliki. Balikan natin, pre! Balikan, balikan, balikan. Kung gusto ng hayop na eh. Tara, balik, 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 balik! Balik, balik. Asas! Ng puso, damdamin. Papatok pa din, oh. Papatok na ulang. Ano? Ay, nakabo. Ano? Ano na kayo, friend? Paano pabuhat? Ano? Tara, friend, tara, tara. Hey! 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 Hey, hey. Ito. Coming, coming, coming. O, tara, rush, rush. Rush. Ito po. Tingnan ang matulog. May puta ka, kora na, mga igala, ano? Help, help, help me, help me, help me. Nice, nice team, nice team. Wala, Ano ka dyan? bakit ako na lang isa natin, friend? Nag-twist na? Oo.
Okay lang. Naman. Tawad mo. Ah, Jim. Wala na. Hindi naman yung baso. Ano na lang mo? Ganun. Ikaw ko pa ng dumanay. Eh, malagalan ka kaya nga. Ako, siyempre nga, kasi nagbarak ko. Boy, bata ko nga. Hindi pa rin ito. Laro. Ako here, sabi ko, mga anak. Sino kira pa nga ito? Sino ba ito na yung dumo sa gilid? Hindi ko na hiling. Bubuhay kay Gamal. Tangan. Pwede mo na. Ano? Tumating na ito. Sila titiyo.
Luwak. Luwak. Ako. Ako. Ang right. So, ako. Okay, katawan. Yan, yan. Okay, yeah.
Boleh-boleh ada. Dito.
lagi.